Una sa lahat, umalis lang ng bahay para magtrabaho ang cable installer na ito sa Valencia, Bukidnon. Ngunit makalipas lamang ang ilang oras, natagpuan na siyang patay sa isang liblib na sitio. May mga tama ng bala sa ulo at dibdib ang biktima at mag-iisang linggo na mula nang itong mayari. Pero ang tanong pa rin ng kapamilya niya, sinong bumaril? Abangan ang ginawa naming investigasyon at aksyon mamaya. Narito na ang ipapang malalaking balita sa Frontline. Lumulobong kaso ng COVID-19 sa Pasay. Dulot nga ba ng South African variant na mas mabilis makahawa? Bakuna ng AstraZeneca darating na raw talaga bukas ayon sa palasyo, pero ang mismong vaccine czar ayaw nang magsalita ng tapos. Plano sana ang gawing 2 linggo lang ang bakasyon ng mga estudyante, hindi na itutuloy ng DepEd. Exclusive, hiwalay na grupo ng mga pulis sa pool sa CCTV na umalalay sa mga taga-PDEA habang binabaril sila ng iba pang pulis. 5 estudyante sa Bolivia patay matapos mahulog sa building. At silipin natin ang 2 bagong world-class game shows ng TV5 hosted by Billy Crawford and Sian Lim. Apat na sa 6 na South African variant cases sa bansa ang naitala sa Pasay City. Nagbabala naman ng ilang eksperto na baka masayang daw ang mga in-order nating bakuna mula sa AstraZeneca kung kakalat pa ang South African variant sa bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Gregorio. 4 na lungsod ang may pinakamalaking pagtaas sa mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Nangunguna ang Pasay City na above 2 na ang reproduction rate. Sa huling tala ng DOH, 4 sa 6 na South African variant cases sa bansa ang nasa Pasay City. 2 ang returning overseas Filipino. Para sa UP Octa, may kinalaman dito ang na-detect ng South African variant na mas mabilis ring makahawa. One of the things that we would like to highlight, one area of concern, one reason for our concern is that the ongoing surge in Pasay and the NCR has the hallmark of a variant-driven surge. Kumuha na ng mas maraming sample mula sa Pasay para isailalim sa genome sequencing. Sa kabila nito, wala pa ring deklarasyon ng local transmission ng South African variant sa lungsod. Posibleng mag-contribute dito yung mga variants, but at the end of the day, we have to practice masking. We have to practice physical distancing and avoiding crowded places so that we minimize us becoming exposed to people with affected with COVID. Para rin kay Dr. Edsel Salvana ng DOH Technical Advisory Group, walang sapat na batayan para sisihin ang South African variant sa paglobo ng mga kaso. Sa ngayon po, ang nakikita natin na porsyento ng variants doon sa mga sinisequence po natin ay napakaliit pa eh. It's less than 3, less than 2%. So, malamang po, pwede siyang maging factor pero hindi po siya talaga yung tinatawag na main driver ng ating pag-increase. Pero nagbabala ang UP Octa na kung hindi matutugunan ng South African variant sa bansa, baka masayang ang inorder ng pamahalaan na 17 million doses na bakuna ng AstraZeneca. Napapababa kasi ng South African variant ang 70% efficacy rate nito ng hanggang 10%. Basically, South Africa decided to abandon the AstraZeneca vaccine because it was no different than injecting water into the patients. Because with 10% protection, basically most people would still be able to get mild and moderate COVID-19. Lumalabas pa
na mas magiging epektibo ang ginagamit na ng bansa na Sinovac vaccines laban sa mga variants ng SARS-CoV-2 dahil isa itong inactivated virus. In terms of the long-term goal, you might want to pick Sinovac over AstraZeneca because even though the efficacy for Sinovac is a little bit lower than AstraZeneca, it will protect you against the B1351 while AstraZeneca will not. Nagbabalita mula sa Frontline, Greg Gregorio, News 5. Umaapila ang isang barangay sa Pasay na alisin na ang total lockdown sa kanilang lugar. Sa gitna yan ng lumolobong COVID-19 cases doon. Para bigyan tayo ng update na sa Frontline ng balitang yan, si Lynn Olivario. Lynn? Cheryl, mahigpit ang pagmamonitor ng pagpasok ng mga tao dito sa Barangay 183 sa Pasay City. 34 ang active cases dito, ang pinakamarami sa Pasay. Kaya ay pinatutupad ang localized ECQ mula ngayon hanggang March 17. Tanging mga residente lang ng Barangay 183 ang pinapayagang pumasok sa loob sa nag-iisang entry at exit point sa barangay dito sa Mapa Street. Mapa pedestrian o motorista, kinakailangan magpakita ng ID na magpapatunay ng kanilang address. Bagay na nagbibigay kumpiyansa naman sa ilang mga residente. Kampante po kami sa ganitong sistema para sigurado din po. Sana po ma'am, masunod po sila sa barangay para po mawala na po yung COVID. Ang mga food at delivery services, hinahanapan ng health certificate na magpapatunay na sila ay COVID-free. Si GM na walang maipakita, hindi makapasok at kailangan na lang antayin ng nag-book na puntahan na lang siya sa entry point sa harap ng barangay hall. Mahirap po sa amin kasi dito sa initan nag-aantay. Minsan walang masilungan. Usual lang po nila yung ng deliver dito kung saan talagang area na receiving para hindi naman sa rider tsaka sa customer. Sa programang The Chiefs ng One News, kinumpirma ni Pasay City Mayor Imelda Calixto Rubiano na Barangay 183 lang ang nag-iisang barangay na naka-localized ECQ. Ang iba, naka-cluster ang restriction. Ang pinakamarami po ay yung pinakamalaking barangay namin, yung Barangay 183. Kaya lang po, yan ang barangay na isa lang na nilocalized and community quarantine namin, ang buong barangay. And 77 barangays with 210 households. Yun po, iba-ibang barangay yun. Ang naka-lockdown lang po doon ay households. Pero umaapila ang Barangay 183 na kung pwede ay clustering na rin ang ipatupad sa kanila. Kasi pag in-lockdown namin yung buong barangay, napakahirap naman. Kasi napakalaki ng population namin dito sa Barangay 183. Anong population po? Almost 40,000 kami. Kung ila-lockdown mo yan. Kaya umaapila kami sa kanila. Tuloy-tuloy ang pag-iikot ng mga barangay personnel para magpaalala ng protocol. Mahigpit ang panghuhuli at may multa sa mga hindi susunod sa minimum health protocols. Sharon, simula bukas ay papayagan ng makapasok ang mga deliveries dito sa Barangay 183 pero kinakailangan muna nila mag-iwan ng ID at mag-fill up ng health declaration form gamit ang QR code scanning at bibigyan rin sila ng kalahating oras para makumpleto ang deliveries para sa 1 hanggang 3 parcels. Cheryl. Maraming salamat, Lynn Olivario. Nadadagdagan na ang mga health worker na gustong magpaturok ng bakuna ng Sinovac. Pero mayroon pa rin talagang hindi kumpiyansa sa bakunang made in China. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico. Ikalawang araw ng pagbabakuna laban sa COVID-19 dito sa Santa Ana Hospital sa Maynila. At dumami ang mga medical personnel na nais magpaturok ng Sinovac. Noong una kasi, 20% lamang na kanila 600 staff ang handang magpaturok nito. Nauna na ring sinabi ni Mayor Isko Moreno na mula sa 200 nagpalista sa Maynila para sa Sinovac vaccines, tumaas na sa 1,900 ang nagparehistro. Tumataas na rin yung confidence level nila after seeing us got vaccinated yesterday. After 24 hours pala, wala namang nangyayari, wala kang masyado na-feel, okay na sa kanila yon. Ayon sa Food and Drug Administration, nasa 23 na itilandilan nakaranas ng mild side effects matapos magpabakuna.
Sa lung center of the Philippines naman, nasa 50 pa lang ang nagpaturok ng Sinovac. Unang-una sir, galing ng China yun. Kasi ang aming kaisipan, saan pa galing yung COVID-19? Di ba sa China? Tapos sila rin ang gagawa ng gamot. No? Parang pinag-iisipan namin, may behind ang China kung bakit nagkaroon ng ganitong pandemya sa buong mundo eh. Nakadagdag pa sa pangamba ng ilan ang napaulat na nasawi sa Hong Kong matapos umanong maturukan ng Sinovac. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, walang rason para paniwalaan ang Sinovac vaccine ang dahilan ng pagkamatay ng 63-year-old na lalaking may chronic diseases. Iniimbestigahan pa raw ito ng Hong Kong authorities. At kung may kaugnayan man ito sa bakuna, mag-aalerto naman daw sila agad sa World Health Organization. Dagdag na paalala ng isang eksperto sa mga may duda pa rin sa Sinovac, Pinagpakita naman ng ating clinical trials, nakalagay nga doon 100% against severe. Bagamat alam naman natin wala naman talagang 100% sa buhay, so kahit papano may makakalusot pa rin dyan. Pero kampante po tayo na based on what the clinical trials show, napakalaki po talaga ng epekto nito sa pagpababa ng risk na mamatay, lalong-lalo na yung ating mga vulnerable population katulad ng senior citizens. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5. Darating na bukas sa mga bakuna ng AstraZeneca. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, halos 500,000 doses ng AstraZeneca vaccine sa ang inaasahang darating sa bansa 7:30 ng gabi bukas. Bahagi raw ito ng unang round ng bakuna mula sa COVAX facility. Matatandaang nitong Lunes dapat darating ang AstraZeneca vaccines pero hindi ito natuloy dahil sa problema umano sa supply. Pero kung si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. daw ang tatanungin, ayaw muna niyang magsalita ng tapos kaugnay sa pagdating ng mga naturang bakuna. I cannot confirm yet kasi alam mo, 2 beses na kami na kuryente dyan. So, ang namin is pagka lumipad na yung aircraft sa Belgium, that's the time that we will confirm. Susunod, dami ng mga estudyanteng papayagang pumasok kapag sinubukan ng face-to-face classes sa Agosto. Magiging depende sa laki ng classroom. At Presidential Spokesperson Harry Roque binatikos sa pahayag niyang matagal na tayong nakabakasyon dahil sa COVID-19. Abangan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Frontline. Pilipinas. Kasi ang haka-haka ng mga tao, lalo na ito si Maring Lenny, sabi niya na mauna ako. You know, in the protocol, ang edad namin ay ang preferential right is given to 16 o 18 above, tapos 59. Ako, Maring Lenny, 70 na. 70, hindi pala. 67 lang pala. Masyado kang apurado. Sa protocol nga, we are not even considered as those needing or occupy a priority in the application of COVID. Mahirap kasi ang you are baiting me. Alam mo kung bakit? Nagdududa ka kasi na nagpabakuna na ako kasama ng mga sundalo. Kaya panay ang tikoy, yung ginaganon mo, sige, salita ka. Yun ang talaga ang mo. You have a very, you seem to have an angel face but a devilish mind. Marunong ka may pagduda mo kasi tapos na ako, kaya you want me to go into a trap of saying things which are not appropriate. Yan ang mahirap sa iyo. And every day you have a narrative
Nung una, sabi mo na kulang dito, ganon, kailangan, was it yesterday you said, our frontline workers deserves the best. Wala akong problema yan. Mas magsakit ang ulo ko kung wala siya. Kayo, ikaw, sige ka lang salita dyan. Wala ka namang ginagawa. Sige ka issue ng statement. Do you know what? Because you want to be relevant here. Gusto mong sumali sa laro na para makipakinggan ka rin. Bakit hindi mo sinabi noon yan? Tapos ngayon, sabihin mo, dadaang propeso. Anong propeso? Proseso, rather. Anong proseso ang gusto mo? Natapos naman yan lahat. Gusto mong dagdagan. Walang bakuna ngayon available. Either hingiin mo, nakawin mo, o bayaran mo. Not only the Philippines. Kaya ganon. Ngayon, kung gusto mo talaga para mahinto ka, kunin mo yung basket mo, mamalengke ka doon sa labas ng bakuna. Bigyan kita pera para kung may mabili ka, bilhin mo na kaagad at umuwi ka dito sa Pilipinas, bigay mo doon sa mga doktor. Yan ang mahirap sa iyo. You want to be relevant. Even the doctors, some are not quite keen sa Sinovac. But that is the right. They want maybe the US, it could be AstraZeneca or it could be Johnson & Johnson. Johnson & Johnson is US talaga yan. Or it could be Moderna. So, as I said, wala tayong ano dyan, except wala kaming objections dyan. Ayaw ninyo. Maghintay na lang ho kayo pag magdating yung mga bakuna na of your choice and not the ones that are being applied now to the people. We respect your decision on the matter. Planong 2 linggo lang na summer break ng mga bata, binawi ng Department of Education. Written consent ng mga magulang requirement sa planong pilot test ng face-to-face classes. At bakit nga ba binatikos ang pagtatanggol ni Secretary Harry Roque sa announcement ng Pakulo na gawing may pasok ang mga petsang nakasanay na nating holiday? Hindi na itutuloy ng Department of Education ang plano nitong paikliin ang summer break ng mga estudyante. Sa isang pahayag, sinabi ni DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio na hindi na itutuloy ang 2-week break dahil sa pangkontra ng mga guro at estudyante. Noong nakaraang buwan, sinabi ni San Antonio na pinag-aaralan ng DepEd na gawing 2 weeks na lamang ang 2 buwang scheduled break kaugnay ng mga issue sa remote learning. Sa kabila nito, hindi pa masabi ng DepEd kung kailan ang magiging pasukan sa school year 2021 to 2022. Kahapon, inanunsyo ng kagawaran na mauurong sa July 10 mula sa June 11 ang last day of classes. Nilatag na ng Department of Health ang plano sa pilot test ng face-to-face classes. Pero kinwestiyon ng ilang senadora ang listahan ng mga pagdadausan nito. Nasa frontline ng balitang yan, si Jen Calimon. Kahit wala pang malinaw na buwan kung kailan babalik ang klase, ngayon pa lang ay nakalatag na ang guidelines ng DepEd para sa target pilot face-to-face classes sa Agosto.
Pababalikin lahat ng guro, maliban sa mga senior citizen at may comorbidities. Pwede na rin pumasok ang mga estudyanteng walking distance ang bahay sa eskwelahan o yung may pribadong sasakyan o lugar na may public transportation. Bago makapasok, dapat ay may written consent ng magulang. Isang klase lang sa bawat grade level ang gagawin sa maliit na eskwelahan, hanggang 3 sa medium size at hanggang 5 klase sa malalaking paaralan. Depende naman sa laki ng classroom ang magiging bilang ng mga mag-aaral. Sa kwartong may sukat na 7 by 9 meters, hanggang 20 estudyante ang papayagan. Ang mas maliit na classroom, hanggang 16 na bata lang ang pwede. Sa proposed seating arrangement naman, isang estudyante lang ang pwedeng umupo sa bawat desk. 21 mag-aaral lang ang papayagan sa ganitong arrangement. Kung armchair ang gamit, hanggang 16 na estudyante ang kasya, basta't may barrier sa pagitan ng mga upuan. Blended approach ang gagawin. Mayroon pa ring distance learning na mangyayari sa mga hindi pwedeng pumasok sa eskwelahan. At gagawing half-day lang ang pasok. Dapat ding masunod ang mga basic health protocols gaya ng pagsusuot ng face mask at face shield, pagbabawal ng physical contact, regular na classroom disinfection, at pagkakaroon ng maayos na hand washing facility. 1,579 na mga eskwelahan sa buong bansa ang nominado para maisali sa pilot face-to-face classes, kabilang ang 36 na eskwelahan sa Metro Manila. Yun nga lang, agad naharang sa Senado ang listahan. Mga nasa listahan yon na matataas yung nagka-COVID yung learners, teaching personnel, siguro wag muna natin silang isama dun sa initial. Kumbaga piling-pili lang dapat yung gamitin natin dun sa pilot face-to-face para maging acceptable to kay Presidente. Huwag na natin isama yung mga Pasay City at saka yung mga Cebu City. I-out na yan. Kasi low-risk areas, yun ang basic premise. Ikalawa, para tayong kumukuha ng survey. Ang usapan natin, less than 1,000. What is really important is that they represent urban rural, they represent island provinces. Paglilinaw naman ng DepEd, nominasyon pa lang ang mga nasa listahan. We are setting a maximum of 50 participating schools in every region, and that's a maximum, so we can go lower than that. Sakaling maging matagumpay ang pilot testing, sunod ng pag-aaralan ng expanded face-to-face classes at posibleng ibalik ang regular na klase. Nababahala na rin kasi ang Philippine Pediatric Society na humina ang learning skills ng mga bata. Pero ayon sa isang clinical psychologist, pwede pang makahabol ang ating mga mag-aaral kung uumpisahan na ang pilot face-to-face classes. Baka nag-develop na sila ng ibang habits na ang hirap-hirap naman i-unlearn, na palitan. No? Or hindi na na-develop tapos ibang age na sila. Kaugnay niyan, iminungkahi ni Senator Pia Cayetano na gamitin ang summer vacation para ituloy ang pag-aaral sa bahay. I don't know what we're waiting for. We've had a year to plan for this. So again, just like the safe city protocols in different cities, including whatever LGUs they have their cities, dapat lumabas lang ang general guidelines, and then after that, submissions by the potential participants, and then i-approve or disapprove na yan. Nagbabalita mula sa Frontline, Jen Calimon, News 5. Kumambyo si Presidential Spokesperson Harry Roque sa pahayag niyang matagal na raw nakabakasyon ang mga Pinoy dahil sa COVID-19. Nagugat ito sa pagtatanggol ni Roque sa desisyon ni Pangulong Duterte na gawing special working days ang mga petsang November 2, December 24 at December 31. Layunin ng hakbang na dagdagan ng mga araw na may trabaho at economic activity para agad maibangon ang ekonomiya ng bansa. Pero ang komentong ito ni Roque agad na umani ng batikos. Napakatagal na po natin nakabakasyon. Halos isang taon na tayo nagbakasyon dahil sa COVID-19. Siguro naman po ngayong nandito na ang bakuna, hayaan naman nating makarecover tayo for lost time, no? Agad nilinaw ni Roque na ang ipinupunto lang niya ay matagal na raw na hindi nakakapagtrabaho ang maraming Pilipino. Well, ang konteksto lang po nito ay talagang napakadaming mga taong hindi nakapaghanap buhay dahil dito sa pandemyang ito. Kaya nga ninanais ng economic team na makahabol naman tayo, hindi naman po talaga bakasyon yan, kung hindi nakapagtatrabaho, no? Susunod, exclusive, mga operatiba ng PDEA may kasamang mga pulis, pero binaril pa rin ng iba pang pulis.
Isa pang exclusive, operatibang nakausap ng News 5, naniniwalang hulidap ang nangyari sa barilan ng PNP at PDEA. At sa kaso ng cable installer na natagpuang tad-tad ng bala sa Bukidnon, mag-iisang linggo nang walang kasagutan. Yan ang ating inaksyonan. Yan at iba pa sa pagbabalik ng Frontline. Pilipinas. Inuulit po natin ang nabanggit na natin kagabi bilang pangunahing may akda ng Universal Healthcare Law, ang unang panukalang ating sinulong sa unang araw ng Kongreso, noong 17th Congress, hindi po minamandato ng Universal Healthcare Law na kailangang sumailalim sa pagsusuri o review ang mga bakuna ng Health Technical Assessment Council. Mali na naman po si VP Lenny at kung sino man ang kanyang naging advisor. Kung kami po ay laging handa, meron pong mga laging mali. At para po mapatunayan na mali na naman sila, ito po ang Section 34 ng ating sinulong ng Universal Healthcare Law. The Health Technology Assessment shall be institutionalized as fair and transparent priority setting mechanism that shall be recommendatory to the Department of Health and PhilHealth. Mamaya po kasama natin din ngayon ang aking naging mentor at tutor sa pagsusulong ng Universal Healthcare, si Magsaysay Awardee Dr. Ernesto Domingo, para pag-usapan kung ano ba talaga ang mandato ng Health Technology Assessment at kung talagang po pwede ng Health Technology Assessment Committee na i-veto ang mga bakunang naaprubahan na ng Food and Drug Administration. Yesterday, the President, he had a statement on Vice President Robredo, and if I may just read in toto, and then you can tell me what he meant by that. Sir, this is the start of the quote. Yan ang mahirap sa'yo, this is the President talking. You want to be relevant, and sometimes you make an idiotic stance. Yung mga ganong, they deserve the best. Anak ng, bakit ako? I would give them the worst. Mamatay ka na, hindi ko iwanan yung mga frontliners, and you do not need to really be redundant about it. What does the President mean by that statement? Well, what he said remains. But the context is because precisely Dr. Domingo is here. Kung ayaw niyong maniwala sa principal author ng batas, which is me, maniwala kayo dun sa aking mentor. Ang sabi kasi ni Vice President, kinakailangan approvean muna ng HTAC bago ibigay sa mga doktor. And of course, the President said, I read the law myself, very clear, flash in the screen again the law. Recommendatory po yung HTAC at gaya nga po sinabi ni Dr. Domingo, hindi po yan intended to second guess the FDA. Kaya lang kung ano yung programang ibibigay natin ng gobyerno to make sure na hindi masasayang ang salapi ng taong bayan. Yun po yung konteksto kasi ang latest declaration ni VP ay kinakailangan mirroring and echoing, obviously an advisor of hers, na nagsasabi na kinakailangan HTAC approval before ibigay sa mga doktor. Sir, in plain English, ibig sabihin, sir, yung HTAC recommendation does not speak of whether the vaccine is efficacious and safe. Bilang pangunahing author ng Universal Healthcare Law, ang lengguwahe at ang intensyon ay ang HTAC ay hindi mandatory ang kanilang approval bago magamit ang bakuna. It is recommendatory. At out of the question po during the time of a pandemic na magre-require ka ng stage 4 trial. Kasi po, alinsunod doon sa recommendatory powers ng HTAC, may mga prinsipyo na in-enumerate. At kasama po dyan, yung dapat dumaan sa stage 4 trials ang kahit anong bakuna na bibili ng gobyerno. Kung a-apply nyo po yan, wala na po tayong bakuna magagamit dahil wala pa pong bakuna na nasa stage 4. Maybe si Dr. Bravo can confirm po na wala pang bakuna na nasa stage 4 against COVID-19. Dr. Bravo? Wala. Actually, wala pang natatapos na phase 3. Ang ibig sabihin ng phase 4 ay yung nabigyan na ng Certificate of Product Registration at ready to be placed into the market.
pwede nang ibenta sa publiko. At doon gagawa ng phase 4, meaning post-marketing surveillance. Yun. Wala pa nun. Okay. Ang gulong hulidap sa PNP PDEA encounter lumutang sa mga CCTV videos na eksklusibong nakuha ng News 5. PDEA agents, bakit may mga kasamang pulis na pinagbabaril din ng isa pang grupo ng mga pulis? At loan application at marami pang serbisyo ng SSS maaari nang gawing online. Dobleng hinagpis ngayon ng pamilya ng isang cable installer sa Bukidnon. Mag-iisang linggo na kasi mula nang mapaslang sa pamamaril ang biktima, pero hanggang ngayon, kamot ulo pa rin ang mga pulis. Hapon ng Pebrero 25, gumimbal sa mga taga-barangay poblasyon sa Valencia City, Bukidnon ang bangkay ng isang lalaki na may mga tama ng baril sa ulo at sa dibdib. Kinilala siyang si Romil Akat, isang installer ng cable TV. Mag-isang linggo na ang lumipas, pero wala pa rin daw binibigyan na update ang mga pulis sa kaso. Una sa lahat po, madam, ang aming pong taus-pusong pakikiramay. Salamat po. Bago ang insidente, tumawag daw kay Romil, ang isang dati niyang customer na nakilala lamang ng kanyang misis na si Elizabeth bilang si Espanyola. Nag-refer daw si Espanyola ng kapitbahay na magpapa-install. Pero hindi na raw nakarating doon si Romil. Wala naman daw alam si Elizabeth na naatraso ng kanyang mister. Hindi naman daw kailanman pinablatter si Romil o siya ang nagpablatter laban kanino man. Never din daw siyang ng babae. Zero daw sa bisyo at lalong hindi raw gumagamit o nagtutulak ng illegal na droga. Asawa ko po, bahay, church, tapos trabaho. Yan lang po yung routine niya po. Wala rin daw record sa barangay si Romil. Pero may kumakalat daw na usap-usapan na posibleng idinadawit si Romil sa naunang napaulat na pagpatay sa dalawang lalaki sa parehas na lugar. Yung pinaslang po yung dalawa, yung ginamit po na surveillance is Mio po yung motor. Tapos yung motor ng asawa ko, Mio po. Sabi naman ng mga pulis, walang duda sa kanilang investigasyon na hindi si Romil ang person of interest sa pagkamatay ng dalawa. At bagamat may kasamahan sa trabaho si Romil na nasangkot sa droga, 2 taon na ang nakakaraan, wala rin daw siyang kinalaman dito. Tingin din ng mga pulis, walang kinalaman sa pagpatay ang huling nakausap ng biktima na si Espanyola. At that time, sir, waiting sila dun sa pinapa-install ng kapitbahay nilang signal, sir. Have you checked their background? Yes, sir. Yes, sir. Sila po, sir, isang ordinary residence po, sir, dun sa Lumbo, sir. Aminado mga pulis, nahirap din sila sa pag-iimbestiga. May hawak naman daw silang testigo, pero narinig lamang ang putok ng baril at hindi nakita ang mismong pamamaril. Liblib at wala rin daw CCTV sa lugar. Subalit, nakitaan natin ang posibleng lead ang isang bagay na sinasabi ni Teniente. Lang, sir, habal-habal yung way of transportation nila dun sa area, sir. Okay. Eto, sir. Kausapin niyo po lahat ng mga naghahabal-habal sa lugar na yan. Nung araw na yon, nung oras na yon, sino ba sa inyo ang nagbiyahe sa lugar na yon, napadaan sa lugar na yon, at ano yung mga nakita ninyo? Wala naman daw nawala sa lahat ng dalang gamit ni Romil. Mula sa mga gamit na pang-install ng cable hanggang sa kanyang cellphone. Pero dahil nag-iimbestiga pa, lahat ng ito, hawak pa ng mga pulis. Sa ngayon, nangako muna tayo ng tulong para mauwi sa kanyang hometown sa Capiz ang mga labi ni Romel. Ito na lang po ang gagawin natin. Mananawagan tayo kung sino man po nakakakilala o may nakakaalam kung sino may kagagawa nitong krimen. Pwede kayo mag-message sa amin. We will make sure na mapangalagaan po yung
inyo pong katauhan at yan po ipapasa namin sa proper authorities. Bumagal na ang mga bagong kaso ng COVID-19 matapos ang 6 na sunod na araw na higit 2,000 ang mga kaso. 1,783 na ang naitalang new cases ngayon. Dahil dyan, lumobo na sa 35,000 ang active cases sa bansa at nasa 582,000 na rin ang total cases. Higit 534 cases naman ang gumaling sa sakit. 12,389 ang nasawi kabilang ang 20 naitala ngayong araw. Nilinaw ng Food and Drug Administration na hindi pa nito nasisimula ng evaluation para sa emergency use authorization ng Sinopharm COVID-19 vaccine. Paliwanag ni FDA Director General Dr. Eric Domingo, hindi pa kasi nakakapagpasa ng mga kaukulang dokumento ang local company na SouthMed Pharma. Ang kumpanyang ito ang magiging local distributor ng Sinopharm sa Pilipinas. Kahapon, kinumpirma ng FDA na nag-apply na ng EUA ang Sinopharm. Nauna nang sinabi ng palasyo ng Sinopharm ang vaccine of choice ni Pangulong Duterte. Noong nakaraang buwan, inaprubahan ng FDA ang tinatawag na Compassionate Use Permit para sa 10,000 doses ng Sinopharm na gagamitin sa Presidential Security Group. Pag po nag-submit sila ng mga papeles at saka po natin uumpisahan ang evaluation. Kasi wala pa pong binibigay sa amin na datos at wala pa rin po kasing published na phase 3 trial results. Ito pong Sinopharm. So until we see the scientific evidence at makita po natin kung kanino nila ginamit yung kanilang clinical trial at saka yung kanilang experience sa paggamit po ngayon sa ibang mga bansa, doon pa lang po natin mabibigyan ng recommendation. Susunod, mga pulis nakasagupa rin ng mga kapwa pulis sa nangyaring engkwentro kasama ang PDEA. Operatibang nakausap ng News 5, naniniwalang hulidap ang nangyari sa barilan ng PNP at PDEA. Tutok lang mga kapatid, magbabalik pa ang Frontline. Pilipinas. Like to thank the President Xi Jinping. I do not want to grab the credit. The credit is the Filipino people. It inspired us to crank our gray matter between the ears. How really can we master a good plan? Di ba sinabi ko sa iyo, nung constitute ko ng itong task force. Di ba sinabi ko sa inyo, tinawagan ko si Xi Jinping. I made a personal call. I told the nation about it. It's not my credit. It's the credit of the people who inspired me to really do something. So sabi ko, Mr. President, my country does not have the technology. We do not have the know-how. I hope that you will not forget us if things go afoul. Nakita mo yung nagkukulang-kulang. Yan yung tinawag ko. At President Xi Jinping is listening now. So, President, from the bottom of my heart, and with immense gratitude, I thank you, the Chinese people and government, for being so generous. Maybe someday I can repay you if I would still have enough time in this planet. Now, the reason why I'm walking on a tightrope, actually. I cannot afford to be brave in the mouth against China because, we are avoiding any confrontation
at a confrontation that would lead to something which we can hardly afford. At least not at this time. Kaya ako naman sa Amerika, well, in the past, marami silang ang paghihinakit ko rin. We ask so much of them because they have taken so much from us. Libre sila to advance their troops in our land. Okay lang yan sa akin. But we do not like it because we want to remain neutral. We do not want to quarrel with anybody. But for the reason is that the exigency of the moment requires their presence here. Okay na lang ako dyan. But in the past, we ordered so much from them and so much were not delivered at all. Kaya huwag ninyo ako. Kaibigan ako ng Amerika, kaibigan ako ng China. But what I don't like is yung para kang bata na they promise you and ganon yan eh. Mapunta yung mga top brass nila, this group will promise you. Once they take off, they forget all about it. And nobody is following until you keep on reminding them. Until such time that I was able to talk to President Trump, sinabi niya, what are our requirements? So we need the guided rockets. We have been asking for it. And as a matter of fact, we are willing to pay for it, Mr. President. But until now, it's still in the air. Ang anggulong hulidap sa PNP PDEA encounter lumutang sa mga CCTV videos na exclusive na kuha ng News 5. PDEA agents, bakit may mga kasamang pulis na pinagbabaril din ng isa pang grupo ng mga pulis? At sa diretsahan, doktor na unang nabakunahan ng Sinovac, aminadong duda rin noon sa bakuna mula China. Hulidap. Yan daw ang nakikitang anggulo ng isa sa mga operatiba ng PDEA na eksklusibong nagsalita sa News 5. Sa isang exclusive video, nakita rin ang pagpunta ng PDEA sa Maynila kung saan sila dapat talaga ang nagsasagawa ng buy bus. Nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide. Eksklusibong nakuha ng News 5 ang kuha sa CCTV sa bahagi ng Recto, Maynila pasado alas 3 ng hapon noong February 24. Makikita rito ang isang puting kotse at puting van na ayon sa source, sasakyan ng Philippine Drug Enforcement Agency. Ito ang dalawang sasakyang sinasabing gamit umano ng mga operatiba ng PDEA sa kanilang buy-bus noong araw na yon na nauwi sa Engkwentro sa mga pulis. Tumugma ito sa sinasabi ng PDEA na sa Maynila ang orihinal na transaksyon nila pero pinalipat sila ng target sa Litex sa Quezon City. Iniimbestigahan na rin ng NBI ang pagkamatay ng sinasabing asset o alpha ng PDEA. Sa kasagsagan ng barilan, nakunan sa CCTV ang asset na nakatayo sa driver's side ng kotse. Sa kuha ng isa pang CCTV, makikita ang tila paghabol at pilit na paghatak sa isang lalaki na tila kinuyog at dinala palayo. Vini-verify pa kung ito ba ang namatay na asset ng PDEA. Kasama yon sa very comprehensive investigation na gagawin ng NBI. Remember, humingi kami dito ng medical reports on the injuries and also on itong mga patay, yung mga autopsy reports. Sa eksklusibong panayam sa News 5, sinabi na operatiba ng PDEA na itinago natin sa pangalang Tonyo na ang kasama nilang asset ang talagang pinunteriya ng mga pulis. Nakapagtataka raw ang biglang pagkamatay ng PDEA asset na ligtas naman sa unang bugso ng barilan. Dumating yung mga pulis nang biglang paputukan. Buti na lamang hindi tinamaan yung tao natin sa loob ng sasakyan. Pati yung alpha, buhay na buhay yan eh. Walang kagados-gados. Yung nga lang, ang pinagtataka namin, nang dumating yung mga responding mga pulis, nagulat na kami bakit may tama, bakit patay ang alpha.
Marami din daw mga tanong si Tonyo sa nangyaring engkwentro, partikular na kung sino ba ang katransaksyon na kinakausap ng asset ng PDEA na siyang may hawak ng pera na gagamitin sa buy-bust operation. Dahil sa nangyari, hindi raw niya maiwasang magduda. Nung nakipag-usap ang Alpha doon, na sinabi nila na dala namin ng pera na pambayad, ang dating kasi parang agaw parang hulidap ang gusto nila, tapos papatayin yung Alpha, papalabasin na ng laban. Yung nga lang, hindi nila alam na may mga tropa tayong kasama. Kawawa din naman yung Alpha. Sa kanila accomplishment. Tapos ganun ang ginawa. Ayon pa kay Tonyo, hindi naman daw lingid sa kaalaman ng lahat na may ilang uniformado na sangkot sa iligal. Nataon lang na, syempre may mga kasama tayong nasa ibang law enforcement na ibang sa droge, pera kasi yan napakalaking pera. Napakalaki. Kaya may mga kasama tayong nasisilaw. Hindi naman lahat. Meron talaga. Siniguro naman ng NBI na tututukan nila ang lahat ng anggulo kasama ang posibilidad na hulidap. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5. Kaugnay pa rin ng PNP PDEA encounter. Eksklusibong nakakuha ng CCTV video ang News 5 kung saan makikita ang tropa ng PDEA na may kasamang mga pulis. Pero bakit kaya pinagbabaril pa rin sila ng iba pang mga pulis? Nagbabalik si Marlene Alcaide. Sa kuha ng CCTV mula sa drive-thru area ng fast food restaurant noong February 24, makikita isang grupo ng mga pulis na nakaalalay sa mga operatiba ng PDEA. Ayon sa source na News 5, habang nakatago sa likod kasama ang mga pulis na may uniforme ng Tactical Motorcycle Riding Unit o TMRU, ay pinapuputukan pa rin sila. Hanggang dumilim ay magkakasama ang PDEA agents at grupo ng mga pulis na ito sa likod, hanggang sa nakalapit na ang iba pang pulis at pinataas na ang kanilang mga kamay. Sa puntong ito ay pinaghiwalay na rin ang mga PDEA agents sa mga pulis. Kuha naman mula sa loob ng restaurant, maaaninag na may nangyayari sa labas. Ayon sa source, dito na raw umano sinaktan ang mga taga-PDEA. Sa videong ito, paghupa ng barilan, makikita ang mga nakahilerang operatiba ng PDEA na sugatan. Ayon sa NBI, nakuhanan na ng pahayag ang ilang operatiba ng PDEA. Pero hanggang sa mga oras na ito ay wala pa rin isinusumiting salaysay ang PNP sa NBI. Pinadalhan na ng sabpina ang mga tauhan ng QCPD District Special Operations Unit na sangkot sa insidente. We're reviewing the CCTV to conform dun sa findings namin sa forensic. This should be also testified to. Para ang approach namin is testimony, forensic, and then CCTV. Pero gumugulong na raw ang hiwalay na investigasyon ng PNP Internal Affairs Service sa 11 pulis na sangkot sa Engkwentro. Nasa restrictive custody na sila sa Camp Karingal. Posible silang maharap sa kasong administratibo kung mapatunayang may pananagutan. But of course, they don't want to interfere first the inquiry and investigation of NBI, no? Kasi hintayin nila na kung matapos yung investigation, then meron ng mga papel, then it's the time that they will seek all the papers and documents for the administrative case kung sino po yung involved. Kung involved yung PNP, then sila po ang magkuhan. Bukas inaasahang haharap sa NBI ang ilang kinatawan ng PDEA at PNP para sa kanilang investigasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5. Mismong si Dr. Gap Legaspi ang kauna-unahang legal na nabakunahan ng Coronavac dito sa Pilipinas. Aminado na nagkaroon din ng mga linlangan nang malamang Sinovac ang bakunang ituturok sa kanya. Bakit nga ba nagbago ang kanyang pananaw? Alamin sa diretsahang tanungan nila ng aming News 5 head, Lucy Cruz Valdez. Anong naramdaman mo nung malaman mo na hindi pala Western vaccine, kundi Chinese vaccine, Sinovac, na as you know, napakababa ng credibility or acceptance sa karamihan? So nung sinabi sa akin sa interview na Sinovac, medyo nagkaroon na ako ng konting alinlangan. Pero dahil nung January 18 pa lang, sinabi na namin sa mga, naglabas ako ng isang mensahe sa aming mga staff na
kung ano man ang dumating na bakuna, basta binigyan ng EUA ng ating Food and Drug Administration, tatanggapin natin ito. Dahil ang kailangan natin ng unang-unang dumating ng bakuna ay magamit. Papaano mo bilang isang doktor makukumbinsi ang isang karaniwang Pinoy na maniwala sa Sinovac na isang Chinese vaccine at sa kabila ng controbersyang bumabalot dito? Siguro kailangan nating balikan ang baka nakalimutan na natin na tayo nasa health emergency situation pa rin. Tayo nasa gitna pa rin ng pandemya. Para tayong nagda-drive ng kotse na traversing through the challenges of this pandemic. Itong pagbabakuna, para kang naglagay ng seatbelt. Nagmamaneho ka na walang seatbelt. Pag nagpabakuna ka, parang naglagay ka ng seatbelt, no? Diretsahan, hindi ka nababagabag ngayon sa malamang mangyayari na karamihan siguro ng mga bakunang makukuha ng Pilipinas ay Sinovac dahil na rin sa kakulangan ng supply ng mga Western vaccines. Para sa akin, pantay-pantay lang sila ngayon. We are setting off on the same footing. And I think, as I said, because it's available to us, and as long as it will not kill me or make me go into a severe reaction, I will take it, no? Kasi nga paliwanag mo nga yun, diretsahan lang, no? Sa malinaw na mga salita, in very simple terms. Bakit may advantage ang Sinovac in terms of what constitutes it? One of the oldest technique na mag-produce ng vaccine is getting the virus from a cultured medium. Parang pipilayin mo siya, no? Pipilayin mo yung virus para hindi kanya masaktan. Pero malalaman pa rin ng katawan mo na nandun siya kasi hindi siya part ng katawan mo eh. It's a foreign body siya, no? Foreign protein. 'Di ba parang bilog siya tapos may protein. So kung titingnan mo, yung protein spikes, yun ang kukunin mo, gagawa ka ng bakuna laban doon. So yung bakuna mo laban sa protein spikes. Kung mRNA vaccine ka. Pero kung inactivated virus, ang buong virus na yon gagawa ka ng antibody bukod laban doon. So kunwari, ang protein ng spike protein protein A, ang poproduce mo antibody A. Pero ang buong virus may protein A, spike protein, at may protein B, yung body niya, no? So yung protein B, gagawa rin ng antibody B ang katawan mo. Sa mRNA, meron kang antibody A lang. Sa spike inactivated virus, meron kang antibody A and B. So ibig sabihin, mas maraming types ng mga antibodies ka na po-produce. Some people would say, well, maganda na rin yung mapagpasensya and there is value in waiting. Does that apply to the vaccine and to COVID? Yan ang stand ko noon. Sabi ko, bakit tayo nagmamadali sa vaccine? Okay naman tayo, no? Baka magkamali tayo ng choice kung nagmamadali tayo, no? Kung hintayin natin magka-experience siya mga ibang bansa at let us learn from their mistakes rather than from our own, di ba? At pinakompute namin sa aming group na nag-aaral nitong mga numero that even Sinovac or any vaccine for that matter, pag-compute mo yung its capability to prevent deaths, it is worth it already. Especially if that probability is your death, no? Dati kala ko pwede maghintay na talaga, and it changed because of these things happening again. And also because we saw the effect of an extensive vaccination program in America, in Israel, no, in Brazil, even in Brazil, no, mayroon na mga pagbababa dahil nag-umpisa na sila magbakuna talaga. So and this, you can see this also in countries that use Sinovac. Actually, isa pa yan sa mga inaalala ng mga tao, no, na parang alam nila na yung mga bakunang unang panahon talagang taon-taon, dekada bago na formulate, no? Samantalang ito buwan lang ang binilang. So the technology really hastened
a lot of the things that we do, of course, there could still be some mistakes, no? But I think hindi na ako magtataka kung bakit napabilis ito. Madali sabihin siguro ng mga taong hindi araw-araw na nasa kalagitnaan ng gera, may oras silang magpuna, may oras silang mag-alala, no? Pero kami siguro, I think sabi ko nga, we will take what I myself will whatever will protect my people, I'll take it. Of course, I have to without throwing caution to the wind. Parang mag-iingat pa rin naman. Susunod, maraming serbisyo ng SSS pwede nang gawin online para iwas na sa pila. At mga estudyante sa Bolivia nahulog mula sa balkonahe ng universidad. Diyan lamang po kayo, magbabalik pa ang Frontline, Pilipinas. I'd like to thank the President Xi Jinping. I do not want to grab the credit. The credit is the Filipino people. It inspired us to crank our gray matter between the ears. How really can we master a good plan? Di ba sinabi ko sa iyo, nung pag-constitute ko ng itong task force, di ba sinabi ko sa inyo, tinawagan ko si Xi Jinping. I made a personal call. I told the nation about it. It's not my credit. It's the credit of the people who inspired me to really do something. So sabi ko, Mr. President, my country does not have the technology. We do not have the know-how. I hope that you will not forget us if things go afoul. Nakita mo yun, nagkukulang-kulang. Yan yung tinawag ko. At President Xi Jinping is listening now. So, President, from the bottom of my heart, and with immense gratitude, I thank you, the Chinese people and government, for being so generous. Maybe someday I can repay you if I would still have enough time in this planet. Now, the reason why I am so I'm walking on a tightrope, actually. I cannot afford to be brave in the mouth against China because, well, we are avoiding any confrontation. A confrontation that would lead to something which we can hardly afford. At least not at this time. Kaya ako naman sa Amerika, well, in the past, marami silang ang paghihinakit ko rin. We ask so much of them because they have taken so much from us. Libre sila to advance their troops in our land. Okay lang yan sa akin. But we do not like it because we want to remain neutral. We do not want to quarrel with anybody. But for the reason is that the exigency of the moment requires their presence here. Okay na lang ako dyan.
But in the past, we ordered so much from them and so much were not delivered at all. Kaya huwag ninyo ako, kaibigan ako ng Amerika, kaibigan ako ng China. But what I don't like is yung para kang bata na they promise you, and ganon yan eh. Mapunta yung mga top brass nila, this group will promise you. Once they take off, they forget all about it. And nobody is following until you keep on reminding them. Until such time that I was able to talk to President Trump, sinabi niya, what are our requirements? So we need the guided rockets. We have been asking for it. And as a matter of fact, SSS may solusyon na rin sa mga miyembro nilang hindi techie. At bakit ba nagkagulo ang mga estudyante sa Bolivia at nauwi pa sa pagkahulog nila sa building? Good news sa mga miyembro ng SSS. Maraming transaksyon ang pwede nyo nang gawin online tulad ng pag-apply ng pension loan, pati retirement at unemployment benefit. Nasa frontline ng balitang yan si Shaila Francisco. Madaling araw pa lang, mahaba na ang pila ng mga kukuha ng benepisyo at loan sa iba't ibang tanggapan ng SSS. Kaya nagpatupad ng number coding system na nakabase sa huling numero ng SSS number ang mga dapat lang magsadya sa SSS offices. Pero dahil sa pandemya, hinihikayat ng SSS ang kanilang mga miyembro na gawing online na ang mga transaksyon, lalo't higit 20 serbisyo ng kaya ng kanilang app o mismong website. Kabilang dyan ang pag-update ng contact information at pagtatanong sa benepisyo. Maaari ding mag-submit dito ng maternity at sickness notification. Pwede na rin gawing online ang pag-apply sa calamity loan, pension loan, retirement benefit, unemployment benefit at funeral claim. Pensioners, covered employers, and the public a faster, more convenient, and more efficient means of transacting with us. With this so-called new normal, pursuing this initiative took on a new and very important purpose. That is, to help ensure the safety of our stakeholders against the coronavirus disease 2019 pandemic. Ngayong taon, mas marami ng SSS members ang gumagamit ng online transactions. Higit 10 milyong miyembro din ang nakapag-register na sa my.sss portal at umaabot na sa 11 million downloads ang kanilang mobile app. Target ng SSS na idagdag ngayong taon ang employer registration at submission ng employment records, pati na ang filing ng benepisyo sa disability claim, death claim at maternity application. Para naman sa mga hindi maalam sa online transactions, pwedeng magpaturo sa kanilang e-centers na matatagpuan sa kanilang mga branches. Mga data protection officers na nagbibigay linaw ng mga information o personal information na maaari nating ma-share, maibigay sa ating mga miyembro. Kahit na po sa ikaw na ang may-ari ng account na yan, ikaw na ang may-ari ng information na yan, ay mahigpit po ang ginagawang mga screening. Ayon sa SSS, wala pang update sa posibleng pagtaas ng SSS contribution na magagamit na dagdag pondo sa expanded maternity benefits, unemployment insurance benefits at dagdag pensyon. Meron po tayong reserve, pero kailangan din po natin in the long term na talagang suportahan yung mga benepisyo dahil hindi ho lumilihit ang benepisyo natin. Every year, dumadami ho ang members ng SSS, pero ang contribution ho, kung liliit. Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News 5. Limang estudyante ang patay matapos mahulog sa gusali ng kanilang eskwelahan sa Bolivia. Sa videong ito ng kuha sa El Alto Public University, makikitang nagkukumpulan ang mga mag-aaral hanggang sa biglang bumigay ang railing sa building. Ayon sa pamunuan ng paaralan, 8 ang nahulog mula sa gusali, 5 sa kanila ang patay.
Tatlo naman ang isinugod sa ospital. Bago ang disgrasya, nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang mga estudyante at pamunuan ng university sa hindi pa malamang issue. Susunod, dalawang world-class game show ng TV5 malapit nang magbigay ng limpak na papremyo. Huwag bibitiw, samahan niyo pa rin kami sa pagbabalik ng Frontline, Pilipinas. There are only 10 countries today. In fact, 75% of all vaccination, 75% ng lahat ng bakuna nakuha ng 10 countries, 10 lang. Yung 130, wala. So, maghintay tayo. At sana, hindi naman ako I'm not trying to, I said, pontificate here. In the meantime, you just better follow government at liwasan yung mask. It can save you a lot of trouble and expense. Simple lang ito. Sa bagay yung mga hold-upper, hindi na masyado mahirapan, sanay na mga animal na ganito. Ito lang. Tapos, wag naman yung gamitin ninyo, kita ko daan yung ninyo, nagsasalita ganun. Wala na. Na-inhale. Papasok sa hinga mo yung iba naman, ganun na. Ay, buhay. The problem is ito ganito. How do you solve the problem? Well, I leave it to the local chief executive, governor, mayor, barangay captain. Yung mga tao na walang-wala talaga. Hindi makabili ito, bilhin mo to. Yung ibang walang ang pagkain, hindi ka makabili ng ulam. The provincial government and the municipal governments and the city governments, I require you to buy and give it for free. Kung ayaw ninyong gawin yan, ako ang magdala ng bakuna doon sa lugar ninyo. I will go to the city hall at ibigay ko yung, ayaw mo magbili, ako ang mag-deliver. Ibigay mo sa mga tao. Ayaw mong gumastos, ako ang gagastos. So I hope that does not really happen. I hate to be pugnacious about it. Makipag-away ka dyan. Sana magkaintindihan na lang tayo na itong problema atin lahat. So ilang how many countries? Ilan pa lang ang meron? Again, 75% nandiyan lang sa 10 na ang iba tayo, pati tayo wala. Canada nga na kapitbahay ng Amerika, nagdadamutan pa sila. Kino-corner talaga ng Amerika lahat ngayon. Kasi they have about 270 million people. Well, 332? Million, yes, sir. All the statistics, walang binasa ko kanina. So, 300, my God. Tapos, may booster pa. Abot pa ito ng be very careful. Ako naman, I've been criticized. Tama kayo. Na ito si Duterte nagsasalita, hindi naman sinusunod. Tama kayo. Na hindi naman nagmamask. Tama kayo. Hindi ako hold-upper na sanay magsalita nitong kaya tinatanggal ko.
Now, I run the risk of baka ako madali rin. World-class set na may 50 feet pachenko wall at papremyong aabot sa 12 million pesos. Yan ang handog ng bagong game show sa kapatid network na The Wall Philippines. Si LeBron James lang naman ang founder at producer ng US version nito. Bawal ang may trust issue sa game na ito dahil ang pagtitiwala ang susi para manalo ka. Siyempre, world-class din ang host na si Billy Crawford. Ang kalaban ng mga maglalaro ay yung host. Pero dito kasi, ang goal ko is, ako kakampi nila ako. Kakampi ko sila. So yun yung gagawin kong kakaiba dito. Hindi ko sila kakalabanin sa mga tanong mali ka, tama ka. Gusto ko tama sila. Gusto kong maiuwi nila yung 12 million. Gusto kong champion sila paglabas. So ito yung gagawin ko. Mapapanood ang The Wall Philippines simula March 13, Sabado, alas 6 ng gabi. Bukod naman sa The Wall Philippines, busy si Daddy Bill sa Lunch Out Loud na tagumpay na humahakot ng loyal audience sa tanghali. Kwento ni Billy, dahil dito hindi natuloy ang sanay plano nilang pamilya na mag-migrate sa ibang bansa last year. We prioritize our family first. So kung ano yung mga desisyon, I really had to be still. I had to be still. Colleen was the one who actually told me na I think God will be there. Matapos ang balisin getaway ni Zian Lim para sa girlfriend niya si Kim Chu nito lamang weekend, sumabak na agad sa MediaCon si Zian para sa 1,000 Heartbeats Pintig Pinoy. Dito, bawal ang kabado dahil naka-record ang heart rate mo sa buong show. At ang pagiging kalmado ang magpapapanalo sa player para sa papremyong aabot sa 1 million pesos. Kinakareer ni Zian anumang trabaho ang gawin niya at kahit very professional daw siya, hindi niya maiwasang personalin ang ilang aspeto ng show. Iba nagbe-breakdown because they're doing it for their family, for their mom, for their dad, either for a pagpapagawa ng bahay dahil gusto nilang mabigyan ng magandang tirahan ng kanilang pamilya. So yun yung parang, even me as a host, nagtitiri-ay ako, pero pinipigilan ko. Sabi ko, hindi naman tayo pwede mag-host pag umiiyak, di ba? So, sa March 21 na mapapanood ang 1,000 Heartbeats Pintig Pinoy, alas 8 ng gabi, dito lang sa TV5. Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5. Oo ka. Sali na tayo. Sasali na tayo. 12 million. March 13, The Wall at 1,000 Heartbeats, March 21. Nakakatuwa. Kaya dapat daw hindi ka nervyoso. Nervyoso ka ba? Hindi. Yun daw ang magpapanalo sa inyo ng 1 milyon. Pag premium pag-uusapan, hindi ako ninervyusin. Kakalma ka lang. Baka ninervyusin yung anchor. Pero pwede sumali kahit taga TV5? Hindi siguro. Sana meron silang mga celebrity edition. Baka pwede kang consider. Pero paano ba sumali? Ayun. Sa mga susunod na episodes natin, ipapakita natin kung paano. So again, The Wall with Billy Crawford and 1,000 Heartbeats with Zian Lim. Again, Idol in Action, Of course. 10:30 to 12. At meron din konting games doon na pwede kayo manalo. Oo, nakita ko kanina. Diba? Kung nagpalit lang siya ng isip, baka nakuha niya yung 15,000. Pero happy na siya diba? Doon sa napili Minsan niya. magandang kontento ka na. Pero doon, sa lahat ng pipiliin mo, sigurado may maiuwi at may maiuwi. Huwag ka lang maging greedy. Oo. Yun yung point doon. Yes. Kailan marunong ka rin makontento. At minsan kailan marunong ka rin mag-raise ng konti. Sumisenyas na siya. Baka mamaya makatanggap ka ng text. At yan po mga balita mula sa Frontline ng Pilipinas sa araw na ito. Mga balita at impormasyong para sa mga may alam at may pakialam. Kami po ang inyong makasangga sa pagbabalita. Ako po si Cheryl Cosim, tutok pa rin kayo dito sa TV5. Susunod na ang Paano ang Pangako. Ako naman po si Rafi Tulfo. Magandang gabi, Pilipinas.